Lebo sa pravý počasť, čo potrebujem sa učiť, čo budem učiť, čo budem učiť. Aj na vás, slova a dál. Ďakujem za pravý thank you.
humbled himself as a child in Nazareth and became subject to Mary and Joseph. Grant that we may hear from his example, to embrace your word in all things and build it fast to the dignity of all. Serve our holy brothers and sisters with all hands and gentle heart. We ask this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Over the loss of his wrath.
A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavens, as He chose us in Him before the foundation of the world to be holy and without blessing before Him. In love, He bestowed us for adoption to Himself through Jesus Christ, in accord with the favor of His will, for the praise of the glory of His grace that He granted us in the beloved. Therefore, I, through hearing of your faith in the Lord Jesus, and of your love for all holy ones, do not cease giving thanks for you, remembering you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you a spirit of wisdom and revelation, resulting in knowledge of Him. May the eyes of your hearts be enlightened, that you may know what is the hope that belongs to His call, what are the riches of glory and His inheritance among the holy ones. The word of the Lord. Thanks be to God. People were bringing children to Jesus that he might touch them, but the disciples rebuked them. When Jesus saw this, he became indignant and said to them, "Let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as these. Amen, I say to you, whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it." Then he embraced the children and blessed them, placing his hands on them. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So isa ang bahagi na pinagdiriwang natin bilang sabay ng Kristiyano. At ito po ay bibigyan lamang para sa atin na pinagdalawang ang kagustahan ng Santo Niño para sa mga Pilipino.
at sa Pilipinas, well, meron ang kayo ibang pangkita ng biliwang Santo Niño sa ibang bansa. Kasi may Pilipino community. Pero kung wala akong Pilipino community, yung regular na pagliliwang natin, it will simply be the third Sunday of ordinary time. Ngayon, maliwanag sa pasimula ng pagliliwang ng Misa na ito ay pinagtulad ng ruta ng Santo Papa na maging bahagi natin ng mga Pilipino sa pagkat yung unang imahe na tinanggap natin bilang mga mananampalataya ng Kristiyanong Katoliko ay ang imahe ng Santo Niño na ipagdiriwang natin sa 2021 sa 500 taon. Kaya kung bahagi ng pagkilos sa bansa ay pinasasalamatan namin. At marami pong imahe na pwede natin makita kapag pinag-usapan natin sa lahat. Anong pangyayong kaulugan ang imahe ng Santo Niño? Ang pag-ahari ng Diyos. Nang ang maliwalang ito ang sinabi ng Jesus, hindi makapapasok ang sino ba sa kaharian ng Diyos kung hindi sa pamamagitan ng pagpapaga na tulad ng pagpapaga ng isang bata. Kaya bahagi yung ito yung aming bigyan ng pagpapilay, isang bahagi ng pag-ahari ng Diyos. Ang kalooban ng paging katulad ng bata. Sa mga pagbasa po natin yun, may mga imahe na ginamamanan ko sa atin ng pag-ahari ng Diyos. Sa unang pagbasa, sa aklat ng Propeta Isaias, ibinakita ko sa atin dito yung pag-ahari ng Diyos ay sa pamamagitan ng pagkatagpo ng bayan Israel na Mesiyas ang liwanag na tatanglaw sa kanya sa lingkaran kaluluman ang pagdating ng tinatawag natin Wonderful Counselor ang prinsipyo ng kapayapaan sa ikalawang pagbasa ng ano makikita natin na yung pag-ahari ng Diyos ay pagtanggap ng mga mananampalataya na mga biyaga ng pang-espirituwal. Hindi upang biyaga ng pang-material. Hindi upang biyaga ng pang-finansyal. Kung ang mga biyaga ng pang-espirituwal, lalong-lalong yung ano yung biyaya ng karunungan at ang biyaya ng pagpapahayag ng Diyos na palakarami ang presensya ng Diyos. Yung biyaya ng karunungan at pagpapahayag ng sa ganon lubos natin makilala ang Diyos. Sa Ebanghelyo, ay tulad na po na sinabi natin yung pag-ahari ng Diyos ay isang bagay na kung saan ang pinamanik niya sa pamamagitan ng pagtanggap ng isang bata. Ito po ay dalawang puntos na nais namin pagnilalayan para po sa araw na ito. Una, ay yung kababaan ng kalooban na makita at sumunod sa kalooban ng Diyos.
sinimula natin makikita ang kapaswaan, ang Diyos na nating bahay. Yung misteryo ng incarnation. Alam mo, hindi magpapos ang isip ng ikara. Bakit pinakita ka na maging tao ang Diyos? Diyos na yun eh. Pag gusto niya maging tao, kasi nanood yung susi ng pamamagitan na nangis ng pangalan ng buong kagapan. Na makita natin yung ganyang kalooban. Katulad ng kalooban ng Bata sa Jesus. Yung pagkaunawa natin ng pagkilala ng Kristo sa halimbawa na ipinamagit ng Diyos sa pamamagitan ng pagnanais na ang kanyang pagtulmara ay maging tao. Hindi lang pa siya maging tao. Maging sa ilalim ng kapangyarihan ng tao. Si Jesus na sa ilalim ng kapangyarihan ng halal, nanay at ipinuturi na akin. Si Jesus sa ilalim ni Maria at ni San Jose. Na doon ay makita ng mga yung kalooban ng Diyos ay pwedeng makita sa pagkilos ni Maria at ni Jose. Ang kalooban ng Diyos ay pwedeng makita sa pagkilos ng tao. So kaya po, kaya may malaki na minsan na dito kababangan ng kalungan na naman ay makita pa natin na hindi naman makita na yung nais na ipalala natin kahit na ho sa pagkilos ng tao ay kaming hanapin. Nasa dito yung kalooban ng Diyos. Katulad ng pagsunod ni Jesus kay Maria at kay Jose na nakikita na ang kanilang pagkilos ulit kalooban ng Diyos. Kaya yung bigat ay hindi lang magkasalala yung sa anak na makita sa kanyang mga magulang na yung pagbahan ng kanyang magulang ay hindi yung pagkakamuha ng kalooban ng Diyos. Kung nakasalala yung ito sa mga na ang kanilang pagkilos ay makita at makita ng mga anak nila na naan ang pinatahan ko at kalooban ng Diyos. Kaya nga po kami sa pamilya natin alam na pinakailangan natin yung kalooban ng isang bata. Yung kalooban ng isang bata natin na nangiliwala, pag-iliwala, na yung paggabay sa kanya ng kanyang magulang at isang paggabay sa pagbahat sa ininiwala 100% na yung ginagawa ng kanyang mga magulang ay pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya ko siguro kayo lahat ay naranasan natin ang maging bata at makita ko natin na naging karanasan din natin na may kagustuhan at maaaring kagustuhan na maglipas sa kagustuhan ng magulang natin. Pero yung kagustuhan natin ay sinasasabi din natin. Bakit? Kasi nananalig tayo na yung kagustuhan ng mga magulang natin ay isang kabubuti natin. Ganun po yung pagkawatawa na makita natin yung kalooban ng Diyos maging sa larangan ng mga tao na kakasalagawa natin sa daigdig na ito na ito ay isang bagahan sa kalooban ng Diyos. Kaya siguro, ito lang mga kanilag, nasaan dito yung kalooban ng Diyos? Siguro kung pinakadami natin itanong sa ating sarili, ito ba yung kalooban ng Diyos?
pagtitiwala na yung ginagawa natin ay isang pagod sa katuparan ng kalaluan ng Diyos. Nakunulusin ko ngayon ng panahon ng mundo ay maraming kalagang ano yung kalagito ng marawang kalapag? Yung kalooban ko. Alin ba kasusunod? Ang kalooban ko o yung kalooban ng Diyos? Pangalawa, para na kung saan yung panahal ng pumilapang ay yung pagpanggap sa pagdahali ng Diyos katulad ng pagpanggap ng isang para ay isang hamon na kung saan tayo nangyayahan ng Diyos nalit na yung kababaan ng mga kalooban will result to kinakailangan bumantong sa paglilingkod. Hindi lamang sa kababaan, kundi paglilingkod sa pinakababaan. The least, yung pinakakulela, yung gawangin namin ay pinakalatang ng lingkunan. Kasi yung sabi natin, Father, ako naman ay naglilingkod. Yan ang pinabayaan ako sa aking paglilingkod. Tumatanggap ako ng sahod. May renovation ako. Pero yung paglilingkod mo naman, tayo yung pinabuhay mo ngayon niya, isang paglilingkod sa isang katangayuan na hindi pwede tayo balikan. Kung sa kanilang mga sila ay mga pagbigay ng pagkakaroon na pagbalikan tayo, maliit yung kanilang tsansa na makapagpapalik ng tulong na ibinigay sa atin. Pwede kayo ng dalis o pagkakaroon si Jesus. Sino? Pwede ka natin natin. Sino ba yung pinakakulala sa ating mga magkakamalik? Sa ating mga pagkakaklase? Sa ating mga pagkakaaming bahay? Maraming tayong pwede pagkasulat ko. At alam mo natin, isa sa mga limbawa na pinagkalaw sa atin, yung mismo mga kapatrol, si Sir Patrick Imoros. Sabi na namin sa pamanapang sa pamagitan ng kanyang pangalaga sa mga isipin, sa pamagitan ng kanyang pagpulong sa matupan. At ito rin pala ang mga kaulungan natin, yung patalangin natin, yung ating apostol para sa mga isipin, ay isang pagpulos na kung saan ulit. Yung patuloy natin pagbarasa sa mga ay ito yung mga hindi kayang bumagulit. Isa, mag-isa sa mga tao hindi malamayang lupanin. Maraming kang iba. Pero isa ko sa mga pagkino sa pwede namin bigyan ng hindi na pagbabaga, lalo na nagawa ng ito ay anamis namin at itubag katulad ng pagkino sa isang magkikipos. So, kaya po tayo magbalik ang alasan sa mga pagsakit. May hindi sa dahil sa ay hinihintay na kapalit. Hindi naman alam mo kung ano sa mga nagbibala sa mga nagsulit. Hindi na natin hinihintay na nila paano bilala. Nasabi nga po natin na wala sila na may mamalit. Kasi yung ating kanalang kasi bakit? Sila yung pagbibukuro ng mga ating mga apa. Katulad ng mga apa. Na wala na nila sa kundi na siguro sabi niya, Father, maraming pa sinasama yung mga nag-aalala sa mga masakit. Yung mga medical practitioner, mga doktor, mga nurses. Pwede pa yung mga doon. Yung isang mga kaya nila balikan yung aking pagalangin, yung aking alitain. Ngunit ulit, kaya natin sila yung pinagkarasal. For the service of the sick. Kasi kaya natin sila yung pinagdaralan kasi para maisa ka
Kung siya bahagi mo mapusan ang pamigaw po natin. Na ito yung mga news. Nagpagawin natin ko, ito sa pamagitan isang pagkakitipos. Marami po ang iba. Nagpagawin natin bigyan ang pagpapahalaga. Pero, kung hangin ay na yung kababaan ng kalooban ng ito ay ang kababaan ng kalooban na kaya natin nawang pagbigyan ng pagtugot na maitulong natin na yung mga kapatid natin na inilala natin na walang-wala ay sila ay matulungan. Sa araw na ila, sabagay hindi na sila pwede makapagbalik ng tulong sa atin, isa tayo kukuha ng lakas na kasi magtitiwala tayo sa kagandahan loob ng Diyos. Na dahil sinusunod natin yung kanyang kalooban, hindi niya tayo pababayaan. Wala tayong hindi ito kapalit. Kung may kapalit pa, okay lang. Kung wala, okay lang. Pero wala naman wala. Kaya natin kailangan naman ito, yung pagtulong natin sa mga inutulong natin mga wala-wala ito. Kasi ito yung kalooban ng Diyos. Kaya pahala na sa atin ng Diyos. Ang alam natin niya rin, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yun ang pag-ahari ng Diyos. Kaya, nilalangin ko naman yung dalawang biyaya na ito na hinihiling namin sa harapan ng buong may kapal. Yung biyaya na kung saan ay makita natin at matugunan natin ang kalooban ng Diyos na tunay na lang sa bata sa lipunan ng ating minagalawa. Pakalawa, nawa ang kalooban ng kababaan ng kalooban ang kababaan ng kalooban ay siyang magiging pagdalilan kung bakit tayo tumutulong sa pagiging natin pinakamaliit sa ating lingkungan. Kahit na wala sila mag-ingatan din sa atin. I believe in one God, the Father, the Almighty, the Holy Spirit, our Lord Jesus Christ, the Holy Spirit. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, before God the Father, before all Jesus, God the Son, God, by the Father, who died for the true God, begotten and made, was the Son of the Father, who only wanted to submit, where I stand for our salvation, we came down from and the Holy Spirit was the pilot of the way that he became mine. For our Savior was to be pilot of the Holy Spirit, and suffered very much for us today. The Lord's day and the third day of the Lord of Jesus Christ. And said to the Lord, and seated at the right hand of the Father, who will God make the Lord who will judge me and the dead, and his kingdom will never end. And he will be the Holy Spirit, the Lord, the name of God, who pushes to the fire,
us pray with confidence to the Father that we are all His children. Listen to the prayers of your children, Lord. Listen to the prayers of your children, Lord. That the Pope, bishops, priests, and all religious may always aspire for the gospel values of love, humility, and service rather than power and influence, we pray. Listen to the prayers of our children, Lord. That our civil and political leaders may become more convinced that true greatness is attained through service and prayer, especially for the weak and those who have less in life, we pray. Listen to the prayers of our children, Lord. That the poor, the marginalized, and the victims of violence in our society may derive strength from the conviction that they have a special place in Jesus' heart, we pray. Listen to the prayers of our children, Lord. That we may guard from selfishness and self-centeredness the concern for the earth and our brothers and sisters, we pray. Listen to the prayers of our children, Lord. That our devotion to the Santo Niño may help us to grow in wisdom and grace before God. Give the spirit of a child and live with our brothers and sisters in openness, freedom, friendship, we pray. Listen to the prayers of children, Lord. Heavenly Father, then teach us to our prayers, teach us the powers. To the rule of your will, so that we may be worthy to share the eternal happiness of your kingdom. Through Christ.